Itong ginagawa kong sa taong to, gawin sa akin. Gugustuhin ko ba? Ganito nga ba talaga ako, am I who they say I am? Mm -mm -mm -mm. So for me, kung ang ibabato nyo sa akin is we are entitled to our own opinion. Okay, mm -mm. ibibigay ko 'yun sa But I am also entitled to protect my peace. Life is hard. People have feelings. If you have, you know, a way of not contributing to their suffering. Yeah. Bakit hindi mo naman gagawin? Hindi ba? Have you always dealt with ganyan, negative press? Dati yun pa yung tawag, di ba? Parang bad PR, negative press. Have you always dealt with it? Well? Ako naman, I never really parang hindi ako ma-respond sa ganyan mm. ever since eh. Mm -hmm. Parang kahit na ano yata yung na, nabato sa'yo, parang hindi ko talaga naging ugali. Yeah. Na mag, number one, magretaliate or mag sa mga issues. Especially if I know na hindi naman siya totoo. Yeah, yeah. Where do you get that? Do you think? Do you know? Ang lagi ko kasi iniisip, if I reacted to this one, then it's only going to, I'm just going to fan the flame. So lalaki. Ang alam mo naman na mangyayari, sasagot, sasag sasagotin, tapos kailangan yeah. mo sagotin. So mag-escalate din siya. And then, okay, anong, is it going to be beneficial for me and the person yeah. na involved? Diba? Yeah. Kung hindi naman, parang, wag na lang. If, if, if it's not gonna matter in five years, then mm -hmm. parang, I should not parang waste five minutes even yeah. thinking about it. Yeah. So parang ganun siya. That takes such maturity ah especially you mentioned na you started in the entertainment industry very very early mm -hmm. and sometimes when hindi ka pa fully I guess mature sure. and you hear things like this nakaka nakaka hurt talaga siya mm -hmm. or parang I remember sometimes na nakakapraning to to even like open a tabloid or now really? social media na kasi nga you you see negative things about mm. you. It was very it's mature na na-realize mo 'yon at an early. And it will age. kasi Bianca will make you question also yung, ha? Huh? Ganito nga ba talaga ako? Am I who they say I am? Mm -hmm. Diba? 'di pag nakabasa ka ng gano'n. Yeah, yeah. I'm just blessed also to have uh, you know, a good support system. Yung mom ko talaga laging nandiyan, na hindi nawawala, especially pag may mga Mm. bumibili talaga yan at kino-compile niya. Ganyan no, sila. Yes, my no, mom also. No matter, kung sabi mo kung kahit gaano kaganda ganda o gaano ka hindi ka ganda, yung naisulat sa'yo, meron siyang parang photo album. Oh my God. Doon niya dinidikit. kina out niya yun. Doon niya Sa Jaya, sa magazine. Jaya, magazine, name yeah. it. Pero super tama yung sinabi mo kanina about even now, I feel at my age, even now that I read Kunyari, comments that are not great. Mm -hmm. There are still times na, especially in times that you're not so strong, you read, kanto ba talaga ako? How do you filter that? Ah, I practice a lot of pause. Mm. Ngayong nagkaedad ako. Kasi syempre, tao ka lang eh. I mean, at some point, tama ka during your most vulnerable moments, yung mga comments na ganito talagang They have their way yeah. of getting to you. Eh. So kapag ka ganun, when I begin to question myself and doubt mm -hmm. myself na baka naman tama siya, baka nga naman ganito talaga ako. Yeah. Magpo-pause muna ako. I, that's why you know, I practice a lot of pause. Yeah. And then I always go back to who I am. It it will have to you know, take a lot of self-awareness then Bianca. Yeah. Kasi kung hindi, tapos magre-respond ka or paniniwalaan mo na agad, ikaw din yung talo. Yeah. And I just have to remind myself na just because somebody said this of me, ito yung opinion niya about me, it does not make that, you know, the truth, di ba? Yeah. Of who I am. Yeah. It, It's not it doesn't mean that it's it's factual yeah yeah ang hirap lang no kasi sometimes 'di ba they say this na of 100 nice comments that you get mapap uh, of 100 comments that you get 99 na maganda isang mm -hmm. pangit yung isang pangit talaga yung magstick sa yo ang pangit no uh, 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 siguro kasi parang somehow meron talaga sa puso natin that kailangan natin ng affirmation and validation and sometimes yun yung nagiging anchor natin and then pag may sumingit yeah para ka biglang na didiscaril yeah. and i think that happens to most of us yeah yeah that's why i agree super with what you said about self awareness kasi like a lot of times especially when i was growing up ang negative comments sa akin or binabash sa akin is, ah, maitim, maitim, maitim. And when mm. I was younger and starting in the industry na you're also brown-skinned, talagang we were surrounded by it, this size, it was easy talaga to feel, bakit ba? Ano ba problema? Uh -huh. But at the same time, the more in-embrace ko siya na, oh, maitim ako and proud ako. Mm -hmm. When people would say, ah, maitim, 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 it wasn't an insult to me anymore because for me, Oh, maitim ako. So, I really agree that when you know, mm -hmm. aware ka sa everything about you, both uh -uh. strengths and weaknesses, if binato sa'yo, mm -mm. Ay, totoo yun. Wala parang, na siyang power over yes. you kapag ka binato siya sa'yo ng ibang tao. Hindi yeah. ka na na-trigger, yeah. hindi ka na na-affect. Kasi yeah. parang in-embrace mo na, tinanggap mo na, yeah. na parang, okay. Yeah. Of course, now things are very, very different with social media. Oh, yes na talagang hindi mo na kailangan magintay ng snail news mail the next day or snail mail the next week kasi ito instant no basta sa TV ngayon two seconds after meron ng um, mm -hmm. comments Comment. online inisip ko nga you are one of the most gracious people i know in the entertainment industry so parang kung may ma- kapag sabi pa ng masama about you huy okay ka lang <laughs> talaga ba but yeah do you I mean I guess that's my question na nung lumipat na sa ganitong platform mm -hmm. yung comments of others both good and bad did you have a tough time adjusting or did you feel same naman ah no of course it was an adjustment talaga isang malaking adjustment for the reason na you're not used to na parang let's say holding your mobile phone and then seeing a comment there na negative, mm -hmm. na hindi maganda, na parang talagang directed towards you, na parang hindi siya na-filter ng talent handler mo na hindi ko na lang ito ipapakita. Mm -hmm. Pero, it's like, this person is actually speaking to you. Right. At first, um, yung, nung nagkaroon ng mga platforms, mga social media platforms, yeah. masaya siya une. Na yes. Na parang, wow, oh, you get to interact with a lot of people. It's like, you can actually talk to your fans. Yeah. Pero dumating din yung point na parang, ha, kahit pala gano'ng kasaya, pwede rin talagang maging mean yung mga tao. And dark. Super. Yeah. So, nung nangyari yan, pag may mga, let's say, mga mean comments or mga negative comments, dati pumapatol pa ako. Oh, my time? <laughs> before. Really? I, I can't younger, imagine. <laughs> before. Before okay. talaga, yeah. yung tipong, ha? Huh? Yeah. Yeah. Or iba ko, yeah. ganyan. Pero I've always been very careful with what I say. Yeah. Patol in the sense na parang I will try to defend myself. right. myself. Yes, diba yes. parang inattack mo ako eh. So dapat mag-defend ako. Yeah. So ganun yung iniisip ko. Until such time na parang I realize na there are a lot of a lot of reasons why people throw hate, mm mm -mm. -mm. 'di ba, online. Yeah. It could be because hindi ka talaga nila gusto, yes. for one, and kahit anong explanation mo at defense ang gawin mo, kung paano ka nakita, yes. mahirap nang baguhin yon. Right, which is, okay lang din naman. Oo, it is I what mean, it is. Yeah. Hindi naman tayo nabubuhay na in-expect natin na ipi-please natin lahat at right. tatanggapin tayo ng lahat ng tao. Yeah. So parang okay na ako doon. Yeah. Kung hindi mo ako gusto, okay hindi ko na rin ipipilit na subukin mo kung gustuhin. Yeah. Or I'll go out of my way for you to like me. Right. Diba? And then, pangalawa, ang gagawin ko is, pag nasendan ako ng comment talaga na hindi maganda or below the belt, mm -mm. ang gagawin ko before nun, i quote tweet ko yan. Okay, yeah. RT. Ganun pa uh, uh, ba? <laughs> yeah, RT ko yan. And then, ang sasabihin ko lang doon is, this comment uh, did not sit well with me. I will not allow any form of let's say bashing, negativity or ganito online. Um FYI, you will be blocked. Thank you. magta thank you pa ako. Uh. <laughs> so that yung ibang tao makikita din right. nila na may boundaries ako online. Yeah. Hindi dahil sa nasa platform ako. Eh inaalaw ko kayo na right. sabihin nyo lang kung anong gusto ninyong sabihin. Yeah. So for me, kung ang ibabato niyo sa akin is, we are entitled to our own opinion. Okay, mm -mm. ibibigay ko yun sa'yo. But I am also entitled to protect my peace. And anything that will undermine my peace, hindi ako magdadalawang isip na i-block or i-delete or i-unfollow. Ang ganda nun. Totoo, entitled sila sa opinion nila, but you're right in that my way naman too. And the way you said it was so like loving, caring, Um, may thank you pa. May thank you pa. Yeah. Minsan nga magre-reply pa ako, you are forgiven. Mm -hmm. Kasi I feel na nasaktan mo ko dun sa comment mo, I yeah. forgive you for hurting me. But I will not tolerate this kind of action. Wow. Block. Wow. Everyone listening to this or watching this right now will be like, "Wow, sana kaya ko din yon." <laughs> kaya, kaya nyo. Actually, kaya. pause. Doable. Actually, you know, totoyong pause. Because when I was younger, must knee jerk reaction yung, Parang hurt ako. Sasagot ako. Yung, you want to be wittier mm -hmm. than the one who commented mm -hmm. on you. But one thing naman that works. With me, na na baka pwede lang matry. Kunyari merong ganyan, yung parang pa-snarky comment, pa-smart <laughs> comment na trying alam mong trying to hurt you or take a dig at you. I will type a reply mm -mm. para na ilabas ko yung feelings ko, na feeling ko ang bongga ng reply ko, mas witty, mas parang sharp. Pero I'll save it as draft. Hindi ko siya ah. isasend. Para lang nailabas ko, but at mm. the same time, yun nga, parang hindi ko na pilat pinatulan. Or palakihin Or yeah. hindi ka rin nakasakit. Yeah, yeah. For Deta. sure, hindi nakasakit. And I think one thing I always think about, secret comes with age na nga. Whenever... Kasi <laughs> I, you can tell eh, when a reply to you or a comment to you is meant to really reach out and mm -mm. share a message and maybe give constructive criticism. Mm -hmm. And you can tell, pag gusto ka lang talagang saktan. Diba? Oo. You, you kind of see yeah And ako, I've learned to like look at someone who says something really mean, na gusto ka lang talagang i-hurt. Mm -hmm. I always think, grabe, ano kayong pinagdadaanan nito sa bahay? For them <sighs> to like have so much hate and mm -mm. tell me this pa on a mm -mm. public platform. Totoo. Yung parang gusto mong tanongin sa kanya, sinong nanakit sa'yo? Di pa parang who hurt you? Kasi parang most of yung mga hate comments or yung mga negative speech na ganyan, parang feeling ko ano siya parang misplaced na anger. Yung, I mean... Wait, you, you took psych? Taking psych? Yes. Took? Tama? Tapos na? Yes. Ah, uh, ayan. Uh, okay. S Psychologist? <laughs> Psychologist okay. Jody Santamaria coming out here Excuse right me. now. But absolutely, yeah. So para i feel na ano she, parang misplaced or displaced yung anger. Kasi yeah. syempre tama eh. maybe may nangyayari sa sa bahay. Mm -mm. But of course sa, sa space na yon, sa environment na yon, parang they see themselves as someone who's helpless, not in control, Has no uh, voice. has no voice because parang there's a figure figure there na may must may authority mm -hmm. and they cannot go against that person of ano mm -hmm. person of authority so hahanap sila ng space kung saan makakahanap sila ng sense of control and mareregain nila yung control na yon yeah and then they will now find weaker targets Aww. That's why cyberbullying happens diba yeah. or even yung, yung, yung mga bullying sa school it yeah. happens i'm not saying na tama yon kasi it's never right but somehow, maiintindihan lang natin na saan ba nang gagaling tong mga taong to? Yeah. Yeah. Or sometimes, they do that because they simply want attention. Kasi nga, diba, the only way for them to get attention is ay pag binash ko si Bianca, mm. magre-react to. Mm -mm. So, pag ginawa niya yun, Nakuha niya yung gusto niya. Yeah. Nakuha ko yung attention na gusto ko. You know now that you say that that has happened to me so many times mm -hmm. na someone would say something really mean. And you're mm -hmm. right sa mga nag-comment, yun yung re replyan ko kasi mm -hmm. that one got my attention. Only to find out DM DM kayo for a while. Later naman pag sinagot ko siya, kunyari, I'll LDM nicely, mm -hmm. um I disagree with what you said, whatever. Mm -hmm. Ay, sorry po, sorry po, sorry po. Yung they suddenly flip pag nalaman nilang, ay, napansin na ako. Tao na ako. Okay, I'm sorry. I just wanted you to see what I was hmm. saying. And I'm like, kailangan talaga minyong sabihin mo para mapansin. But I guess, yeah, it's a call for attention? Kasi well, parang there's no other way eh. Oh. Siguro iniisip ng mga tao din na to na they're used to getting, you know, parang good comments and siguro desensitized na yung mga taong yan sa mm. ay, ang galing nyo po. Mm -mm. Ay, ang ganda po ng hairstyle nyo. Ay, ang ganda po ng episode today. Mm -mm. So, hahanap sila ng way na parang it's a deviation yeah. eh. Yeah. yeah. From the norm. Norm yung magandang sinasabi. So, they will deviate now. Yeah. Gagawa ako ng mean comment. So, yeah. that That's what uh, catches our attention. Gosh, note to self to heart more of the mm -hmm. caring comments rather than pansinin at mm -hmm. ma'erk dun sa negative comments. You're right. Yeah, that's so true. I feel like itong sineset natin na environment on social media mm -hmm. is really what will follow. In the years to come It sets the parang tone. tone And as it is It's already like A lot of Mean things So mm -mm. kanina pa ba Magsisimula yung Creating mm -mm. a Kinder More caring space Then sa atin, sa atin din Oo Kung baga parang We have as parents Diba We have to lead by example Yes So kung Kasi I feel na hindi naman natin mai-influence lahat, Diba? ba? Mm. Wala naman din tayong kapasidad na baguhin ang bawat utak na meron yeah. na DJan sa mga platform na 'yan. But at least, 'di ba, magkaroon tayo ng magandang impluwensya or magkaroon tayo ng mabigyan natin ng difference yung person na closest to us and that's yes. our family. absolutely. ba? Diba? Our children, maybe It our uh, our uh, friends, you know, our children's friends. Yeah. Does your son get upset when he reads? Kung kanyara siya yung makabasa ng mga mean tweets about you, siya na-upset siya? Mas na hurt siya pagka tweets about me. And I would always tell him, babe, it's okay. Sabi ko, we can't please everybody. Mm -mm. Ko, as long as we both like what I yeah. did, then we're yeah. okay. Yeah. That's what matters. Yeah. It's another thing that I feel we should stop doing on social media. Mm. Yung either creating a second anonymous account right. with an egg profile picture. oh yung, That's what I call, ito na naman yung mga itlog. itlog. Or yung numbers uh -oh. na username. Mm -mm, mm -mm. I think that that's already one sign that you know what you're saying is bad. Eh. That mm -mm. you ha even have to have another account. You can't use your, your own face. Uh -oh. Your say, own identity. Bakit yeah. hindi mo siyang magawa using your own account? Bakit yeah. ka kailangan gumawa ng troll account, di ba? Yeah. yeah. To, you know, to, to take a swipe at people. Right. So, I feel that's one way to, you know, pause and create mm -hmm. that better environment, using your personal account, is this something that you would mm -hmm. say? And ako nga, whenever mm -hmm. I give um talks on social media in schools, I always say, before you post something online, isipin mo muna, can I say this to the face of the person I'm saying it about? Mm -hmm. So, kunyari, mura, insulto. Mm -hmm. Isipin mo muna, kunyari, I'm gonna say something mean about you, isipin ko, si Jody nasa harap ko, masasabi mm -hmm. ko ba to sa kanya in person? Kung right. hindi, then reword it. Say it in a nicer way, say it in a kinder mm -hmm. way to something you would actually tell you in person. Ang narealize ko din, sometimes siguro mas hurtful yung dating ng mga comments online kasi wala silang emosyon. Mm. Text lang yung binabasa natin. Yeah. So ngayon, as a reader, it's yeah. your own interpretation right. kung paano mo siya babasahin. Yeah. But then, What if we say this in in you know parang it's not what you say diba but it's how? how you say it yeah Can we say it like lovingly or with care or with more compassion? Kasi parang yan, di ba? How you said it kanina na, ayan ka na naman. Ang sweet nun dating. Versus, ayan, ayan ka na naman. Ang dami mo na namang hanash. Or, ayan ka na naman. Ang dami mo na namang hanash. Uh -oh. I think that's what emojis are for. Possibly. If you pepper it with emojis, Mas then lalabas yung emosyon. Pwede. Totoo yun. Totoo yun. Very, very good point. Kaya di ba point. marami rin nag-aaway-aaway minsan sa let's say text, mm -mm. kasi wala siyang emosyon. Yeah. So, parang kung feeling mo, galit yung pagkakasabi, yun na yung interpretation mm -mm. mo. So, yeah. you will respond harshly din, right. diba? So, right. nagiging snowball siya. Yeah. Or sometimes, kung ikaw naman, as a reader, para, okay, this is counterintuitive, na mas magkaroon ka ng em compassion yeah. dun sa attacker mo, mm -mm. titignan mo siya na, bakit niya sinabi yon baka projection yun nung na nung nafi-feel -fe niya at that moment. Yeah. Baka siya yung hindi masaya sa buhay. Yeah. Hence, ganito siya mag-tweet. Punong-puno ng ng anger yeah. yung puso. Yeah. Diba? Yeah. True. You must have seen this as well. Sometimes, there are lines and comments na parang because it was posted online and publicly, parang gagayahin ng iba. Parang ika-copy-paste so Yes! The bandwagon effect. Yes! Just because, eto na... It's cool, it's witty. Join tayo. Yes! Pero hindi naman nila talaga... Minimin. Minimin. Hindi rin naman talaga nila para i-verify yung facts about the issue. Totoo yeah. ba itong pinag-uusapan na to? Yeah. But just because it looks popular and everybody is joining that trend, yeah. jo-join na rin sila. Yeah. And I think that's very dangerous also. Super dangerous. Diba? Yeah. I did want to go back to something um, because we were talking off cam about um, your son having social media na then and it's mm -hmm. a different world now ah, yeah. in terms of bullying uh, in person and yes. um, online what do you tell him about processing things like mm -hmm. that because you said na siya yung naiinis when he reads stuff mm -hmm. about you but for him how do you help him process oh Uh you know what I always tell him na social media is a dangerous place to get your validation and affirmation from. How Kali, early did you tell him this? Like what age? 15, 16 years old. Uh, so when he did start social uh -oh. media. Kasi parang most kids nowadays, parang doon nila kinukuha yung ano eh, yung affirmation and validation, you know, and A lot of things happen kasi sa brain eh. Mm. Hmm. ba? Diba? when you do parang let's say when you post a comment and then you you Malike somebody mag-like, oh, may mag-comment, mag, mag -like, mag 'di ba? Parang ano 'yan eh, parang positively na re-reinforce ka na parang I'll keep on posting more of this kind of content kasi mm -hmm. ito 'yung gusto ng mga tao. Yeah. And then ang question dun is paano kung hindi na-like 'yung photo? Hindi mo nakuha yung desired number of comments. So, ang tendency, 'di ba, parang nalulungkot sila, na dead some people, some kids na de-depress sila. Mm -hmm. So, hindi siya maganda talagang pagkunan ng sense of, you know, um, identity right. number one. Yeah. validation and affirmation kasi ang yeah. taas din ng competition online. Yeah. So, 'yun yung lagi kong sinasabi sa kanya na huwag mo dyan kukunin Yeah ba diba, hindi siya place para buuin mo yung pagkatao mo yeah kasi kung doon mo siya kinuha ang bilis mo ring mababasag yeah and i think that's something that that we all know naman but have to be constantly mm -hmm. reminded mm -hmm. kasi like even me sometimes if if it's for example a video tapos hindi pa shade madami yung nanood compared dun sa isa. You mm -hmm. sort of will question going back mm -hmm. to our an earlier question. Ano man ginawa ko mali may kulang ba? But then you're right, eh. you really cannot anchor self-worth, self-worth, confidence, identity. Hindi yeah. talaga sa social media. Yeah. That's so difficult. That's really a shaky ground to yeah. anchor yourself in. Yeah. And again, going back to your point earlier support system in real life Ah yes is Oo. absolutely key doon Kasi paano mo magiging support system ang itlog <laughs> <laughs> Totoo din naman and like hindi button ba? May mga iba kasi na nandyan lang sila yeah. ipapaabot nila yung supporta nila As long as gusto nila yung ginagawa mo but then pag hindi na sometimes sila pa yung unang let's say, manghahatak sa'yo pababa. Yeah, yeah. So, ang pinakamagandang support system pa rin ay yung support system na meron ka sa tabi mo. Yeah. Hindi virtual. Yeah. That's right. Mm -hmm. I think that in a lot of the things that we we talked about, um, there are really ways that we can say things with more ingat. Mm -hmm. To say it with ingat, I think is so important at a time like this. Especially nga na, one, lahat tayo may kanya-kanyang pinagdadaanan mm -hmm. and two, lahat tayo, we want to create naman that healthier, kinder space okay. online. Oh, But oh. if we're not willing to be a part of it, an mm -hmm. active part of it, paano na yon? So like, it really all starts with us and to your point earlier, yung people around us. Oh, I oh. think if we practice it every day to mm -mm. just those around us, it will naturally spill over. Right. Kasi for me, the online world is a reflection of our real world. Eh. And I think, doing things with ingat also, and saying things with ingat, uh, for me, importante na tignan din natin kung sino ba yung mga fina-follow natin on social media? Because mm. wag natin kalimutan na yung mga taong fina-follow natin, nagkakaroon yan somehow ng influence oh, yeah. kung paano natin, kung paano tayo magre-respond, kung paano may influensya sila. Malakas mm. ang influensya niyan. So, part din ng self-awareness is yung pag-filter ba? kung sa palagay mo may mga accounts na hindi nakakabuti for you, or napansin mo, ever since I started following this person, parang kung paano ako mag-reply, kapareho na rin niya. Mm. Parang ang nega ko na mag-comment, or parang hindi na ako mindful sa mga sinasabi ko online. Yeah. Kasi manggagaling lang naman lahat sa sarili mo eh. Kasi we have to accept the fact na hindi naman natin kontrolado yung behavior ng mm -hmm. tao sa paligid natin. Yeah. Especially online, di ba? Yeah. Pero lagi tayong may pwedeng gawin sa mga sarili natin. Yeah. And yun na nga, saying it with ingat, choosing to be kind. Because you see, life is hard. Mm -hmm. And people have emotions. So I think kung doon mo palang, doon mo palang ipagbabase kung bakit kailangan mo maging ganito, ba diba? parang ang wor worth it naman siya eh. Yeah. For sure. Na hindi ka nakaka-contribute doon sa suffering ng ibang tao. And always, Remind yourself na, kung itong ginagawa kong sa taong to, gawin sa akin, gugustuhin ko ba? Mm -hmm. Golden rule. Ang daming sinabi doon. Ang daming, Ay, ang daming sorry, takeaways doon, do, no? Ang ganda. I love that. And totoo yung sinabi mo, I just wanna go back. Kasi usually now, the focus is parang curating what goes out, di ba? Mm -mm. Curating the feed, curating like the posts, but... Right super crucial no sinabi mo na you also have to curate what comes in kasi absolutely 100% that shapes our perspective even our mood diba yung pagbukas mo pa lang sa umaga and then you see all these things puro negative again uh -uh. that definitely will have an effect on yeah that will set the tone yes, of your day your temper towards those around you yes. your patience your yun nga if you will say things with ingat versus you'll just snap mm -mm. kasi nga mainit na yung ulo mo from what you yes. saw in the morning that's so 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 important i think i wanted to end with with just a wrap up of how we can be more intentional mm -hmm. in choosing our words both in person and mm -hmm. online i think yes we have to be intentional We have to set boundaries. We have to proactively, you know, let people know what we tolerate and what we do not tolerate. What we will continue allow and what has got to stop. Mm -hmm. I think number one yan. Because we, diba? mm -hmm. we have to protect ourselves too, di ba? We have to protect ourselves. And number two, yeah, the golden rule. Yeah. Kung ginawa ba sa'yo ito, okay lang pero ikaw pwede mong gawin sa iba. Hindi siya fair. Yeah. And like I said, kanina, na yun nga, life is hard. People have feelings. If you have, you know, a way of not contributing to their suffering, yeah. bakit hindi mo naman gagawin? Hindi ba? Yeah. So yun, it's being mindful also of what you're gonna say. And as parents, siguro, we can also teach our children through our actions yeah. to to be careful with the things they do and what they say it's not what you say but it's really how you say it yeah. Yeah. so i hope that we cultivate you know a culture of saying um saying it with ingat saying words with ingat saying things with ingat doing things with ingat yeah yeah i love that oh my gosh i mean actually the way in which you answered that question also is i guess how i would wrap this up because when i asked the question you really paused for quite a while and i think to your point earlier It's so powerful ha, 'yung magpo-post ka tapos iisipan mo before you open your mouth or before mm -hmm. you type a comment up. Kasi that gives you the they always say, diba, "Think before you click" or um "Think twice before you say something," especially if it's something that's not so nice. Mm -hmm. 'Yung few seconds yun nag-stop ka, that's what really will help you be more mindful and intentional. Mm -hmm. Um, both online and offline. And I think if all of us try to practice that a bit more, it can definitely cultivate that mm. kinder space in real life and online. Mm. Yeah. Thank you so much, Miss thank Jody you. Santa Maria Thank you, Bianca, for oh, having me here. Thank you so much Ang for fun. joining me. Ang fun pala nito. Ang saya. Pwede it. na magka-podcast si Jody. But... <laughs> thank <laughs> you